Sabihin mo sa akin, si Aling Lisa ba? Tama ba siya ba? Sabihin mo! Nasaan yung bata? Asan yung pinalit niya? Nasaan? Diyos ko, sana ito na ang kasagutan sa mga tanong ko. Maaari ng buhay ang anak namin ni Mitz. At si Emma yun. Bakit kaya hindi mapakali si Masong? Masong! Bakit kanina ka pa hindi mapakali dyan? Mitz, Ano yung envelope na yan? Patingin nga. Ano to, Masong? Ipaliwanag mo nga sa akin. Ano to? Mitz, DNA yan ni Emma. Nag-match kami. Ano? Anak mo si Emma? Kanino? Papaliwanag ako, Mitz. Niloko mo ako! May anak ka sa ibang babae? Niloko mo ako, Masong! Mitz, makinig ka. Gusto ko lang naman na... Ano? Gusto mong magpakasarap sa ibang babae? At ano? Nagbunga ito? Hindi, Mitz. Nagkakamali ka sa iniisip mo. Ano pang dapat kong isipin, Masong? Malinaw na, oh! Na anak mo si Emma sa ibang babae! Ma! Pa! Tama ba yung narinig ko? Si Emma? Anak mo ba? Hindi, anak. Hindi ganun. Anong hindi? Huling-huli ka na! Eh, di-deny mo pa? Ibig sabihin, kapatid ko si Emma. Ang babaeng pakakasalan ko. Kapatid ko pala. Hindi ganun yun, anak. Sinungaling ka, Masong! Pa, sabihin niyong hindi totoo yan. Sabihin niyo! Pasensya na kayo. Pinagul ko ang sitwasyon dahil sa nagawa ko. Ayaw ko lang naman na
Saktan ka, Mitch. Niloko niyo si Mama at niloko niyo kami lahat! Brian, anak! Mitch, Ayoko nang maniwala sa kasinungalingan mo! Bakit mo nga pala ako pinatawag, pare? may mahalaga sana kong sasabihin sa'yo, pare. Tungkol saan naman yon? Malaki ang kasalanan ko sa pamilya ko. Gusto ko sana itong itama. Tama yung naisip mo, pare. Ako man, nagkasala din noon. Kaya, pinagbabayaran ko na ngayon. Anong ibig mong sabihin, pare? Nagkasala din ako sa asawa ko noon. Nagbungang pagkakasalang yon. Ano? Si Ruby. Nabuntis ko siya. At ngayon, nagkaroon ng problema. Hindi na namin mahanap ang anak namin. Bakit? At paano? Binigay daw ni Ruby ang anak namin sa nagpaanak sa kanya. Sino nagpanak kay Ruby? Kilala ko ba siya? Si Aling Risa. Ha? Magulo ang isip noon ni Ruby. Hindi niya alam kung saan dinala ni Aling Risa ang anak namin. Hindi kaya si Brian ang tinutukoy ni Berto? Babae ba o lalaki ang anak niyo? Lalaki ang anak namin ni Ruby. Hindi man lang namin siya napalaki ng maayos. Posible nga. Si Brian yun. Pare, ano nga pala yung sinasabi mo sa akin na nagawa mong kasalanan kay Nick? Saka ko na lang pala sasabihin, pare. Hindi pa ako handa. Sige pare, kapag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Maraming salamat, pare. Kahit matagal na tayong hindi nagkikita, kaibigan pa rin ang turing mo sa akin. Ano ka ba? Mabait kang tao. Hindi ko makakalimutan ang naitulong mo sa pamilya ko. Paano yan? May pupuntahan pa ako. Saka mo na lang ako tawagan kapag kailangan mo ako. Sige. Pasensya ka na sa abala, pare. Sige pare. Nagkagulo na. Paano ko pa maayos itong problema ko? Mare? Mare? Oh, Maring Ruby. Ikaw pala. Pasok ka. Asan si Kumaring Mitch? Andun sa likod. Mamaya pupunta na rin dito. Ah, ganun ba? Maring Ruby, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, pare? Galit kasi sa akin si kumari mo. Bakit naman? Naku, mukhang may LQ yata kayo, pare. Ganun na nga siguro. Konting lambing mo lang yon. At kausapin mo ng maayos. Magkakais din kayo, pare. Sana. Kaso, hindi lang ganun kadali yun, Mare. Mabigat kasi ang nagawa kong kasalanan sa kanya. Ano yun? Baka sakaling makatulong ako. Kasi, may tinago akong lihim.
Hindi ko naman alam na magkakagulo ang lahat. Anong lihim yun? Si Emma, anak ko. Ano? Kanino? Kaya naman pala nagalit si Maring Mitch sa'yo. Mabigat na kasalanan talaga yon. Ganito yun. Nung nanganak si Mitch, akala ko wala nang buhay ang anak namin. Kinausap ko ang nagpaanak sa kanya. Kung pwede, maghanap siya ng ipapalit para hindi masaktan ang asawa ko. May nahanap si... Sino? Sino nagpanak sa kanya? Sino? Sabihin mo sa akin! Sino, parang Masong? Sabihin mo sa akin! Si Aling Lisa ba? Tama ba? Siya ba? Sabihin mo! Oo, Sinasabi ko na nga ba eh. Nasaan yung bata? Asan yung pinalit niya? Nasaan? Mare, ayos ka lang ba? Pare, binigay ko kay Aling Lisa yung anak ko. Ang sabi niya, ipapalit daw niya sa namatay na bata yung anak ko. Ibig sabihin, Sa mga kwento mo pa lang, sigurado ako, anak ko yun, Masong. hindi ko alam, Mare. Si Brian ba? Siya ba yung kapalit sa namatay kong anak? Oo. Maring Ruby, bakit ka umiiyak? Ang anak ko. Paring Masong, sabihin mo, nasan yung anak ko? Nasan? Masong, anong sinasabi ni Maring Ruby? Pasensya na talaga kayo. Hindi ko alam na ganito ang kalalabasan ng ginawa ko. Ano? Magsalita ka! Si Brian ba? Sumagot ka! Oo, siya yung pinalit ni Aling Lisa. Ang anak ko. Anak ko pala si Brian. Kaya pala maganang loob ko sa kanya. Sandali. Hindi ko kayo maintindihan. Papaliwanag ko sa iyong lahat, Mitch. Patawarin mo ako. Oh, Mare, nandiyan na pala kayo. Tuloy kayo. Mana po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Si Emma po, nasan? Nako, nandun sa kwarto niya. Nagbibihis pa. Mare, pasalubong pala namin sa inyo. Naku, Mare, nag-abala ka pa. Maupo muna kayo. Bakit hindi nyo kasama si Pare at si Lovely? Alam niyo naman yon, masyadong busy. Babawi na lang daw sila sa kasal. Tita Ruby, mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Ma. Pa. Pwede ba ngayon na natin gawin yung kasal? Anak naman, sa makalawan na nga yun. Hindi ka ba makapaghintay? Ikaw talaga, babe. Hindi na kasi ako makapaghintay. Mare,
pag-usapan naman natin kung saan yung honeymoon nila. Meron na akong hinanda para sa kanila, Mare. Saan naman po yun, Ma? Para naman makagawa na po kami ng marami yung apo. Basta, secret muna. Basta gusto ko po magkakasama po tayong lahat, lalo na po si Mama at Papa. Buong buhay ko, hindi ko po sila nakasama. Ngayon pa lang. Kaya susulitin ko po yung mga panahong ito. Oo naman anak, lagi kaming nandito para sa inyo. Ako din, Brian, at ang kapatid mo. Hindi namin sasayangin ang araw na kasama ka namin. Maraming salamat po sa inyo. At mahal na mahal ko po kayong lahat.